Good morning! So ngayon guys, magluluto po tayong tortang talong. So pero bago niyan, magluto tayo ng kanin kasi walang masarap na ulam kapag walang kanin. Yun naman na talaga yung totoo, no? So guys, meron tayo ditong tatlong talong. Japanese eggplant po yung tawag nila dito kasi parang galing ito sa Japan. Pero Asian po yan, no? Kasi talagang marami yan sa atin. Yun yung mga talong Pinas, mahaba na mapayat, o diba? But anyway, so tinugsok-tugsok ko lang yung talong natin, guys. Kasi ilagay natin sa oven, no? Para hindi sasabog. Pagkatapos niyan, meron tayong malaking dito, platito malaking platito. Lagyan natin ng 3 itlog. Yun lang, 3 lang yung ilagay natin. Lagyan ng asin at saka lagyan ng paminta. Simple lang po akong tortang talong. Pagkatapos niyan, ukay-ukayin, imimix natin, and then napagdesisyonan ko parang may kulang onion, guys. Pero wala po ako ng dahon sibuyas, no? So, kasi wala po tayo, yun lang yung ilagay natin. Maganda sana yung pag may dahon sibuyas talaga. Kasi iwan ko, parang iba yung look kapag may green. So, anyway, guys, ito na nga yung ating talong luto na. Pero napag-isip-isip ko, parang mali ito. Parang hindi luto. Binalik ko yung panit, guys. Look, binalik ko. Alam nyo ba, saan kayo maghanap niyan? Binalik ko yung skin. O, diba? Ako na yung pinaka-magic. Charot, joke lang. Editing yan, guys. So, but anyway, guys, luto po yan, no? So, yun na nga. Pinaflat ko lang yung ating talong, pagkatapos sinubsob ko doon sa ating itlog. Sinubsob ko, make sure talagang masubsob talaga sila, no? Basang-basa, charot. But anyway, so yun, meron tayo ditong malaking kalahay, no? Nilagyan ko ng olive oil, guys. So, lagyan natin ng dagdag. Pagkatapos yan, nilagay ko na yun doon lahat. Hindi ko na inisa-isa. Nilagay ko na sila lahat at hinihintay ko kung kailan maluto. Akala ko talaga mainit na, hindi pa naman pala. Gusto ko talaga mainit na. So yun, guys, hinihiwalay-hiwalay ko na siya pagkatapos naluto. And then doon ko na siya ipiflip. Ang gandang tignan, no? Hi guys! Wala pa ako iligo. Ang ating ulam is tortang talong. Matagal na akong hindi nakatog-torta. No? Simple lang naman ako magawa ng torta. Simple lang po ako magawa ng torta. So yun lang. Kunin natin itong isa. Ganun. And then, maglagay tayo nito. Ito. Sa rice. Konti lang, no? Konti. Tikman muna natin without, seasoning. Walang, yun. Wala siya. Masarap siya. I don't need this. Sa rice lang. Anyway, kain po tayo, guys. Wala si Tami. Umalis. Kumain na siya kanina pag alis niya. Trabaho siya. Namiss ko to. Sarap. Masarap siya, guys. Simple lang siya. Sarap niya. Alam niyo, hindi ko talaga maiwasang mag-rice, oy. Ang boring ng buhay. Pag walang rice. Iba. Saya, yung kain. Masarap. Hello guys, bago natin tapusin itong ating video, tignan natin kung anong ginagawa namin ni Tami this morning, no? Bago siya umalis pa itong trabaho. So ito po siya nagkakape pagising. Hinuli ko na po ito, guys, kasi yung ibang tao gustong-gusto makita agad yung luto natin, no? So yun, nagluto ako ng aking challah bread. Gagawa tayo ng French toast. Gustong-gusto ko yan. Pero si Tami ayaw niyang mag-bread kasi kung nag-control po siya sa bread at saka sa rice. Mabuti pa si Tami, marunong mag-control. Ako walang control, diba? So matapos na akong kumain, tapos na pala hindi matapos, no? Ninugasan ko lang yung aking mga ginagamitan kasi si Tami gusto niyang hugas agad. Kasi ako, guys, mahilig akong magpundok ng mga hugasan dyan. Mga 2 kainan, whole day, and then gabi ko na maghugas. Ganyan po ako. Pero kapag andito si Tami, ina-avoid ko yan kasi po si Tami talagang siya yung gagawa. At saka nahihiya naman tayo, guys, no? So pagkatapos noon, tinubigan, diniligan ko lang yung ating mga halaman kasi kailangan, kasi dry na pala, no?
At yun guys, yung mga halaman ko dito nakakalimutan ko na. Plantita na po ako since nung nag-start ang pandemic, di ba? So yun guys, pagkatapos nun, aalis na daw si Mister. So yun, ready na yan siya alis. Pero bago siya alis guys, meron pa siyang dapat gawin na hindi niya pwedeng makalimutan. Ito yun, kailangan niyang pakainin yung mga alaga niya guys. Kasi talagang every time andito si Dada, kailangan may mga laman yung bibig nila, no? Si Tami mahilig mag-spoiled ng mga anak niya. So yun. Anyway guys, salamat po sa inyong panunood, no? Masaya lang po ako dahil po gustong-gusto po ninyo yung mga kain-kain ko, ang iba kahit nagreklamo na, no? So ngayon guys, kinuhanan ko lang po ito ng old leaves, yung ating bulaklak halaman dyan kasi tumanda na siya, no? I think 8 years na ito. Kita-kits tayo next time guys. Salamat sa panonood. Bye! Panahon na para magsaya. Charot. Anyway guys, hello! Magluto po tayo ng udong with sardines. Yung talagang normal sa Pinas. Na kapag walang ulam, ito yung talagang kung sa Bisaya pa madali-dali. Meron po tayo ditong sardines, onion at saka garlic. At ito yung replacement ng ating udong guys. So meron tayo ditong kalahay. Kalahay tawag namin dito, no? At guys, alam nyo ba, inamoy ko pa yung replacement ng ating udong. Kasi yung udong may amoy talaga siya. As in guys, katulad talaga siya ng udong sa Pilipinas. But anyway, so ngayon, naglagay na ako ng onion dito at garlic. Ito palang pena na ginamit ko, galing po yun sa basurahan, no? Isang set po yung nakuha natin. Maganda lang sa labas kahit maginaw-ginaw konti. At meron tayo ditong ginger, luya, oh. Kailangan natin yung i-transfer sa labas. Kung hindi po ninyo alam, nagda-dumpster dive po ako noon guys. Kami ni Tami at Brenda. But anyway, so yun na yun siya. I-mix-mix lang natin ito. Kayo-kayin kang sa Bisaya. And din yun na guys, i-open na natin yung ating mahiwagang sardines. Ito po yung sardines na gamit ko yun, ng sarangani. Ang bango po nito, promise talaga. At saka yun, i-mix-mix natin konti. And then, kapag tapos niyan, ilagyan natin ng tubig madali kasi yung sardines ng lagsik guys sa Hispanit. So, yun. I'm sure hindi lang ako ang nakakamiss nito, no? I'm sure marami din dyan sa mga abroad na hindi talagang nakatry ng udong. So, ngayon, kung meron kayong makitang ganyan na packaging na udong replacement, yun, kunin na ninyo guys kasi udong talaga siya. At nasa ibang container lang, ibang packaging lang siya, pero talagang udong talaga siya guys. Promise, ang sarap. So, meron tayo dito ang nilagyan natin ng tuyo, konting tuyo yung ating sabaw, and then nilagyan ko siya ng asin, pagkatapos paminta. Yun guys, nagbukal na siya, no? Nilagay ko na yung ating udong. So guys, naparami yung lagay ko guys, dapat isa lang So ngayon, ang alaman natin yung pasta, no? Kunin niya lahat ng sabaw. So ngayon, ang nangyari, dinagdagan ko ng sabaw konti, isang baso, no? And then, inano ko lang yung tansya-tansya ko na lang yung lasa niya. Nilagyan ko ng kaunting asin, nag-add ako ng asin. So yun guys, kain na tayo guys. Udong talaga siya, guys. Udong, grabe. Udong yun siya. Di yun siya joke. Ang sabi pa, vegetarian daw. 200% vegetarian na. Naniniwala ba kayo? Ang sarap. Meron na tayong udong, hindi na tayo magkabuang, no? Hindi na tayo kung saan tayo maghanap ng udong. Ang sarap. Kanin is good with this, guys. Ang sarap niya, grabe. Udong yun siya guys. Yung mga, buti na lang nakita ko talaga ito. Init. Sarap. Saan. Ito yung mukbang. Masaya. Matagal guys. Nung umuwi ako ng Pilipinas, hindi ako nakakain ng udong. For like decade already. I've been here for 15 years.
wala. Kasi every time na uuwi ako ng Pilipinas, ang kinakain yung namimiss, seafood, lechon na ganon, gulay, at saka mostly seafood, at saka lechon. Yun. And then, so hindi ko to nakain. 15 years, guys, hindi ko to nakain. Yes, tinapa palagi akong kumakain kasi alam nyo na, makabili tayo dito ng tinapa, no? Sardines. Mm. Mm. Mm.